Ito po ang itsura ng ating lulutuin ngayon. Ang lechon kawali or bagnet kung tawagin nila. Ito ay lulutuin ko sa oven instead na sa deep fry. Ito ang matutunghayan nyo sa aking video. Magluluto po tayo ngayon ng lechon kawali. Pero natin ito ilulubog sa mantika. Oven po ang gagamitin natin. Papakita ko sa inyo paano magpalutong ng balat at juicy pa rin ang ating boy. Ito po ang ating baboy. Pili po ang ating gagamitin. 3 kilo po yung ating baboy. Ito po yung ating mga sangkap na pang seasoning sa ating pili. Mayroon tayong paminta, asin, paprika, chili powder, at lalagyan natin ng konting bitchin. Tsaka natin to haluin, mimix natin, harap natin sa baboy. At bago natin to i-oven, isahin natin, irap ang ating baboy. Natin ibalik dito. Igaganito nyo lang natin. Harap na lahat, ito tatakpan. Bibigyan ko po kayo ng idea kung anong pagkakaiba ng seasoning tsaka marination. Ang tawag sa ganito, lahat ng dry ingredients ay seasoning. Kapag gumamit po tayo ng liquid, kagaya ng soya sauce, ang tawag po yun, pag nilagay natin sa baboy, is marination. Para lang po may idea kayo ng marination at seasoning. Sa mga hindi pa nakakaalam. Maiksi po ang time, pag ang ating baboy hindi gaanong katigas yung kanyang balat. Pero kung matigas, ang maximum po, isa't kalahati ang ating cooking time. I-check natin after isang oras at kalahati kung ang ating baboy malambot na. At pwede natin itong i-extend, balutan uli natin. Tuloy natin bago natin hanguin sa oven na malambot po yung balat para po makuha natin yung tamang crispy ng kanyang balat pag ito in-oven natin. 2 beses po natin ito i-oven. Isang nakatakip at isang walang takip. Temperature po na may takip is 180 Fahrenheit. Isa lang na po na. Yan po yung isang procedure na paglaga. Yung isa, oven, pwede nating hayaan na matagal. Pero may makatipid ng electric energy, dito tayo sa boiling. Ito saglit lang to. Ilagay natin ng ating baboy sa kumukulong tubig. At dito natin to lulutuin, palalambutin natin. Lagyan natin ng asin, bay leaf, luya, at peppercorn. Hayaan natin itong kumulo hanggang sa maluto ang ating baboy. I-check natin kung ito'y luto na. Tsaka natin ito isasalang sa oven. Doon natin palulutungin ang ating nilagang liempo kung ito'y luto na. Ang pagluto nito, 45 minutes hanggang 1 oras. Depende po sa lambot ng karne. Ito po ako ng balat kung luto na. Tutusukin ko dito. Pag tatagos na siya, malambot na. Luto na siya. Ipilasin lang natin dito. Tusukin natin dito. Kahit na tinidor, ganyan, kasama na siya. Ibig sabihin, luto na ang ating baboy. Hanguin na natin. At ito'y palamigin natin bago natin ito isalang. Para maganda po yung maging crispy niya. Tsaka natin ito lalagyan natin sa oven. Babarasan natin ng tubig na malang asin sa ibabaw. Tsaka natin isasalang sa oven. Ng nilaga, pwede naman. Kung gusto niyo naman po ng oven, pwede rin po sa oven na palambutin ang ating liempo. Ating baboy, dito natin lalaga ng 2 oras at kalahati. Pero i-check natin mamaya after 1 hour kasi may baboy na madali lang siyang palambutin. May baboy din na matagal palambutin. Dito natin to iluluto, ilalaga. Ipapakita ko sa inyo kung paano magpalutong ng balat. Tataas natin ang ating oven temperature. Ilalagay natin sa 250 degree Fahrenheit. Papakita ko sa inyo ang procedure kung paano. Oven,
kung ito'y malambot na. Natin yung balat kung ito'y malambot na. Ganito lang siya. Pag sumasama na, malambot na siya. Pwede na natin itong hanguin. Tsaka natin palamigin. Pag malamig na, ito, isasalang uli sa oven sa mataas na temperature para lumutong na po yung balat. Hindi lang siya malutong at juice naman. Tanggalin na natin ang oven at ito naman po yung nilaga. Pero pareho naman ang sa mataas na temperature ang oven. Malutong po yung balat at juicy po yung kanyang laman. Para ito po ang magsisilbing magpapalutong sa ating balat. Itsura. At ito yung tubig. Medyo nagpapois pa sa lamig. Ilagay natin dito sa kasirola. At lagyan natin ng acid, rock salt or iodized salt. Tsaka natin tunawin. I-press natin sa ibabaw. Tsaka ipapasok sa oven. Ang temperature ng oven natin is 200 degree Fahrenheit centigrade. Height 20 minutes. Tsaka natin ito ilabas. At babrasan natin uli. Pagka-brush, ipasok uli natin. So, kung napansin, grass, maputi siya, yung isa medyo mapula-pula na. Gagawin natin, lagyan natin ng ipapasok sa oven. Pasok natin, isarang natin sa oven. At ito naman po yung nilaga na 2 piraso. Pagsabayan natin na palutungin sa oven. Hayaan muna natin. After 20 minutes, saka natin ito bubuksan. Baboy. Saka natin ito babrasan uli ng tubig. Ng tubig. 2 beses po. Pagka ipapasok uli. Oven. 15 to 20 minutes, bubuksan uli natin. Saka natin babrasin. Ganito po ang itsura. Gawin natin, yung malutong, kukunin na natin para hindi siya masunog. Hanggang sa lumutong. Tignan nyo po. Malutong po ang kanyang balat. At yung kanyang laman, juicy siya. Huwag natin siya gal. Dahil matadry po ang ating baboy yung laman. At masusunog po yung balat. Bago natin isalang ulit, pabrasan po natin yung balat. Isalang po natin ulit. 10 to 15 minutes. Paatras na siya, pabawas na. Pag luto na po yung iba. Para hindi po masunog. Tingnan nyo po, malutong na siya. Pwede natin hanguin lahat. Ilagay natin dito. At saka natin hiwain. Para makita nyo na yung loob niya at saka yung loob, juicy siya. Hiwain na natin. And pag may tubig, pag may i-drain natin, tanggalin natin sa baking pan. Hanggang sa ito'y lumutong. Ulit-ulitin lang natin ang paglabas sa oven at pagpras ng malamig na tubig hanggang sa hindi siya lumulutong. Kung sakaling may nasunog na parte, katulad nito, at hindi pa lumutong yung iba, tatakpan natin yan ng foil para hindi siya masunog. Gagawin natin bago natin ibalik ito sa oven. Para hahabol yung hindi naluto. Yung in-oven, hindi siya mamantika habang pinapalutong natin. Ang nilaga, nagmamantika po siya. Lumalabas ang kanyang mantika. Pero malutong din
Tanggalin muna natin ang ating mantika, tsaka natin balik hanggang sa lumutong ito. Ito tatanggalin na natin. Brasan ng tubig. Ito po yung nagsisilbing nagpapalutong sa ating balat. Sa balat ng ipasok na natin. 10 minutes, buksan na natin kasi malapit na siyang maluto. Pagkatapos nating palambutin sila at sabay-sabay natin itong i-oven. Kung nilaga, matagal lang siyang mag-crispy. Hindi gaya ng nilaga natin sa oven, mabilis lang itong mag-crispy at hindi nagmamantika. Samantalang yung nilaga, nagmamantika siya. Pero pareho lang silang malutong. Ipataob natin siya para hindi tignan nyo siya, juicy pa rin siya, hindi siya na dry. Kasi hindi siya ganong matagal na hindi gaano siya temperature. Binubuksan-buksan yung ating oven ng 10 to 15 minutes. Juicy po ang laman ng baboy.